Ang una-una kong uh, gagawin ngayon na pag-usapan natin ay ang sa pangako ko na tungkol kay Madam Lila de Lima. Basi sa aking uh, source na siyang kasabay lagi ni Lila de Lima na pumasok sa Bilibid noong araw, na ang source kong ito ay isang asawa ng isang uh, preso din dyan. Lagi sila nagkakasabay ni Lila de Lima, makikita dyan. At uh, ito naman ang source ko ay dati, nung wala pa si Bantag, ay may negosyo siya dyan sa loob ng Bilibid. Pero nung pumasok na si Bantag, ay nawala na siya ng negosyo. Pero isa lang po ang ibig niya sabihin, <clears throat> na hindi po totoo na hindi siya niwala at hindi totoo, ayon sa kanya, na si Lila Dilima ay may connection sa drugs sa so, magandang umaga itod. Uh, magandang uh, mamayang maayong gabi ah <laughs> gabi pala sila ha? si G you no know? uh, good evening si si Eddie Stein magandang araw okay uh, so so ngayon ang kinikwento ko lang kay tungkol kay dilema ay isang tinatawag na nako napaka hot Tuesday love affair ang kasalanan lang ni Leila Dilema dito ay naging hat na hat siya, Hot mama. Eh, wala ko siyang kasalanan sa droga, kaya naging hot mama lang siya. Ang sabi ng aking ano, aking source Arlene, <laughs> magandang umaga Arlene, oh, sorry no? Ay kasabay na lagi si Laila Diliman. Na pag pumasok siya, yung aking source babae ito, misis siya ng isang PDL diyan. Pag pumapasok siya doon sa mister niya, halos araw-araw doon kasi may negosyo siya noon, panahon ni Lila Dilema, doon sa Bilibid. Nakikita rin, kasabay niya rin si Lila Dilema. So, mga alas 9 ng umaga, tuwing Martes. So, kaya sa tabig ba, Hot Tuesday Love Affair ni Madam Lila Dilema. Ay pumapasok siya sa Bilibid. At pag pumapasok sa alas 9, lumalabas siya alas 3 na alas 13 ng hapon. At ang sabi naman sa akin ng ano, Huwag ka po magalit, Ma'am Laila Dilima. Hindi naman sinabi ko anong ginawa mo. Pero ang nakita lang sa iyo ay pumasok ka ng alas 9 dyan sa Bilibid tuwing Tuesday, tuwing Martes. At pumapasok ka direkta sa kubol ni J.B. Sebastian. So, kung tanungin mo itong aking source na asawa ng isang PDL na nag, nag nagkaroon ng negosyo dyan sa panahon ng wala pa si Bantag, ang sabi niya ay Uh, ano lang talaga kaila <laughs> kalibugan lang talaga kaya pumasok ko kasalanan lang ni Leila Dilema ay may asawa si JB Sebastian na si Roxan pero parang pumayag na rin si Roxan na magkapagsiping si Leila Dilema tuwing Tuesday diyan sa uh, Bilibid so iyon ang sabi niya pero hindi niya naman sinabi sa akin na nakita niya na kasiping niya si lila dilema pero ano kayang isipin mo Mr. All Billionada no Zinaida Sumaong kay Ed no ano pang magiging opinion niyo kung pumasok ay malamang maraming salamat pala kay Ed no sa palipad niya na 1.99 dollars at kung ano ang si isipin niyo mapapasok sa inyo kung pumapasok si Madam Lila Dilema diyan sa loob ng kubol direkta ni JB Sebastian ikaw pong lalaki si JB Sebastian at naghatid pa kay Madam Lila Dilima dyan, yung dating boyfriend niya na rin na si ano si Rony Dayan. At hindi lang yan, may kinikwento pa na mayroon pa siyang boyfriend na sa taga MMD na si Warren. po uh, Pogi rin na uh, traffic enforcer. So, <laughs> tawag na tinigil kasalanan niya na three timers siya. Kasi kung hindi siya na in love doon kay Jimmy Sebastian, wala sana siyang kaso ngayon. Ganun lang po kasimple ang sinasabi. So, sana kinasuhan niyo Kaya ang pila lang, ang pwedeng kumaso niyan kung nakipag, ano, uh, nakipag hotel, nag-hotel si Madam Laila Dilema, Dilema sa kubol ni J.B. Sebastian tuwing Martes. Ang may karapatang kumaso diyan, yung asawa ni J.B. Sebastian na si Roxanne. So, kaya lang, si Roxanne, ay sabi ng aking source, ay parang baliwala lang sa kanya. Of course, ang tingin ko lang diyan, ay siyempre pumapagin na kasi nakakulong yung mister niya, wala naman siya magagawa. At hopefully, baka naman may pangako naman si Mrs. Uh, Miss Laila de Lima kasi hiwalay na siya sa kanyang mister. The time, kasi siya naman ang uh, secretary ng Department of Justice the time. Kasi who knows, uh, kasi pag nakakulong ka, parang hawa ka na sa leeg wala ka na talagang pag-asa sa buhay. The only thing is, magdadasal ka nang ng tinatawag na grasya galing sa itaas. Ang problema lang ito na malas-malas na si JB Sebastian at dumating sa buhay niya si DJ Bantag. Nung pumalit si JB Bantag noong September 20, 2020 at 20, uh, 2019, ayon, kinaibigan siya ni DJ Bantag at nalaman na ngayon ni DJ Bantag kung paano diskarte na kakita sa droga. Ka. So, ang masama dyan ay pinapayagan kung ano ni Bantag yung pagbebenta ng droga dyan sa loob ng kulungan. So, ito naman, ang aking, ang sinabi ng kausap ko yun, ay kada linggo, kumukuha ito si Alvin Labra na commander ng uh, Batay City Jail sa, ano, sa, ng 500,000. Uh, kumukuha, si, uh, binagbibigay siya ng 500,000, pati yung kwerna, ibig sabihin pag kwerna, walang, ano, walang uh, gang. So, ang sinasabi ay nagbibigay si ito, ito sulat to, oh, pinadala sa akin. Sulat 'yan <laughs> galing sa PDL 'yan, ha. Galing sa Big Na si Commander Labra, batang si Jigel, at saka si Commander uh, Villaber, na kuwerna, ibig sabihin ni kuwerna, walang gang, wala siyang kasapi na gang. Nagbibigay sila bawat isa sa kanila kay uh, O Alma Benson magandang umaga. Nagbibigay sila kay Superintendent Jefferson Bunas at saka DJ Bantag. Uh, kalahating milyon kada linggo. Sa para galing sa maximum no. Ang itong kwento ay mula ito sa pagbebenta ng droga diyan sa loob. So, ang hirap pala ng sistema, akala ko yung obligasyon ni Mr. Batag ay paayusin yung buhay ng tao dyan, magbabagong buhay, magbabago ang ugali ng lahat. Eh, hindi pala magbabago kasi unang-una, tayo mismo nagkukurap sa mga tamang preso dyan. So, ngayon, ang uh, gano'n na, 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 na ay napuntahan ni JB Sebastian nung Si Jimmy Sebastian naman ay pinagkukunan din. So nang natutunan na ni DJ Bantag kuno kung paano kumita ay, tukup, ay at ayaw na dyan, may makahati pa si DJ si si Sebastian. So kaya siya pinatay doon sa noong July 2020. Yan sa may site hari. Pero ang, uh, ang uh, kwento sila, at Gia, yeah, ito ay kung hindi ka maniwala, wala akong problema. Pero ang sa akin ito, ay, mas naniwala ako dun sa source ko na talagang may love affair talaga si Lila Dilima. So, ang puntos ko rito, wala pong kasalanan si Lila Dilema sa drugs case. Kundi, ang kasalanan ay umibig na siya. E, wala na ba problema kung umibig siya? Dalaga naman siya. Wala na siyang asawa noon. Hiwalay na sila ni attorney, ano, si attorney Bohol. So, anyway, ang taga uh, at tayo dun sa koleksyon na weekly no sinasabi ko 500,000 na binibigay kay mismo direkta kay nung naka, uh, naging superintendent pa si Jeffrey Jefferson Bonas at ang mga itong binabanggit ko ay nakarating na po kay direktor uh, acting director general uh, katapang at action na, lang ito hindi niyo antayin niyo lang action niya So, binibigay ang P50,000 kay Boone Assets at kay DJ Bantag. At, sabi ko kanina, ibanggitin ko lang ang pangalan bago ako magtapos, no? Yung mga namatay ko na sa bangungot na sinupot. Number one, nakalista doon sa aking kwan ay si, eh, yung preso na si Dominguez, yung sentensyado sa kwan uh, karnaping doon sa Bulacan. So, tapos, Uh, si, si natin transfer siya sa sa uh, lugar ng komando at ang komando ang pumatay sa kanya. Ang pumatay sa kanya yung executioner ay si Commander Al Madridios at yung assistant ni Commander na si Patrick Madridios siguro magkakapatid ito. Galing daw ito sa Caloocan City Jail. So, ngayon ba tinabanggit ito, hindi ko lang mabasa masyado. Uh, ito ay mga mga assistant ni Zolveta at mga doon sa Caloocan City Jail at mga drug lord do ito, si Juan Patrick Padre at saka si Al Madre Dios. So ito ang ginamit sa pagpatay kay uh, P.D.L. Dominguez. sinumbong na rin daw ito kay Katapang at maglalabas na lang ito ng istorya si Katapang kung maimbestigahan na. Basahin ko muna yung ano yung Comment ni Ramon Borsello, magandang umaga po sa inyo. May alam si Dilima ayon sa kapitbahay ko sa Katarungan Village. Mahirap magsalita at madamay pa tayo dyan. Ay, kung ano man yung alam mo, hindi ko alam ha. Pwede namang i-visager mo sa akin at patay tayo, tayo ng kalaman. I-assess ko kung ano. So anyway, what is important here is, uh, lumalabas sa aking sariling investigasyon na walang kinalaman si Leila Dilima tungkol sa tinatawag na droga. Kundi ang kinalaman niya, nagkaroon siya ng Tuesday Hot Love Affair kay JB Sebastian. Diba, John, uh, ano, no? John, uh, ano pang ala, Atilio, may hindi umabasa. ang pili mo? John Stilio. Magandang umaga. So, uh, John Atilio pala, watching from Riyad. Magandang umaga sa si Riyad. So, ganun po ang aking ano. Ngayon, ang sinabi ko naman ito, itong mga taong ito, babanggitin ko yung mga pinatay na pinalabas na nabangungot. Pero, ito sila yung mga pinatay si number one, sabi ko na si preso na si Dominguez na uh, sentensyado sa karnaping doon sa doon sa, uh, kwan? sa sa tag nito sa karnaping uh, doon sa Bulacan. Tapos si Nuisca, na siyang Sputnik ay pinatay siya. Ang nagpumatay sa kanya ay dinala sa doon sa lugar ng komando. Sa so, Daga komando ang pumatay sa kanya. Tapos si PDL ano or na preso si Batang Arellano na isang komando ay pinatay siya at ninong nilipat siya sa uh, na drug lord drug lord din ba pala ito. So ngayon isa pa si Samsung ito yung nagsusumbong kay Mr. Persilapid tungkol sa kay DG Bantag ipinatay din dahil sa pagsumbong ang uh, napatay sa sa kanya si Commander Villaber na tao nila ni Bantag. Tapos si eh, yung preso na Herrera, Batang City Jail dito, nasusumbong nito kay Persilapid. At pinatay siya ng, uh, ng cell number 8 ng Sputnik. Okay. Tapos si eh, PDL Gurun, o Gurum, Sputnik din, ay tinransfer Uh, gurum at gurum mga gurum nakakalimutan ko na gurum ay tinransfer sa ano to ba directly to for dito BCG ang pumatay sa kanya si Major Ab Abilina drug lord so si PDL Aka Butol uh, putol putol so BRM ang grupo niya So, transfer to Port Dito, Batang City Jail. At pumatay sa kanya ay taga Batang City Jail. At uh, Roniel, uh, Ramon Barcelo, puro kayo si Marites. <laughs> <laughs> Hindi naman. Uh, hayaan mo lang muna si Ramon. Uh, tapos, uh, si PDL Velasquez. Batang uh, BSL. Ano bang pangalan ng grupo itong BSL? From Medium, dinala siya sa... Uh, six, no? six, G16 transfer uh, to Bartolina sa si building 7 so pinatay din siya lahat sila ito sinupot ha? pinalabas lang na bangungot so si Tom Chua batang city jail mula sa building 10 ay uh, to ano tawag nito building 7 so, mas grabe pa itong building 7 kaysa building 14 Uh, Bartolina, din lang sa Bartolina kaya namatay siya. So, PDL Aka Toting. So, BC-45 ang kanyang uh, kamp pangalan ng grupo ay mula sa 1318 na spersa sa Bartolina. So, pinatay din siya. Lahat ito sinupot ha. Tapos si PDL Igot na BC-45. Ang grupo siya, uh, 45 siguro, no? pram Colonia to Maximum uh, porsito ay pinatay din, no? Dark Lord ang pumatay sa kanya. Ang executioner na executioner ang pumapatay na binabanggit dito ay si RSL sa RSL Bartolina ay si Mayor Kiroy. At ang sa BCG naman ay si ay ano, chief escort ni Labra si Bobby Mayor asintado. Aka Mayor uh, bakyo. Ba ba well, tapos, isa pa, si ASG Mayor Aka Negro Villanueva. So, ito yung mga killers nila. So, sa PDL Aka Papong, ay, anong grupo to? Hindi ko mabasa. So, ay pinatay sa labas ng 9A. Hindi ko alam kung 9A. So, ibig sabihin, uh, ito ay konfirmasyon lang na panahon ni eh, Bantag talaga, puro patayan lang nangyayari. So, hanggang dyan lang muna. Nais ko lang eh, uh, pasalamatan kayo sa pagkipagkinig ninyo. Uh, wala naman itong, hindi ko naman sinasabi na totoo itong nangyari na, um, ano na, kasi alam ko, parang uh, tinitingnan ninyo na kakamping si Laila Dilima. Ako naman, tingting -ting na lang ninyo sa punto na tao sila. Ang aking puntos na dito ay kung meron ng kasalanan si Leila Dilema, ay yun na yung umibig nang siya. So umibig siya na kay J.B. Sebastian at pinayagan naman ng asawa ni J.B. Sebastian na si Roxanne. At hindi naman kumakaso si Roxanne ang tinatawag na, uh, kwan, na uh, concubinage. Okay, so yan naman po ang balita natin ngayon at matulog na tayo. Pasalamatan ko kayo at dahil kayo ay Uh, nanonood. So, sa ulit, Mr. Ramon Borsillo, maganda yan. Ay, pwede ba bang i-share sa akin yan? I-BM, i-messenger mo lang sa akin kung ano yung ano. Si Gia, Ramon Borsillo, sino, sino amo mo? Ay, huwag naman kayo mag-away dito. So, uh, si Ronel, uh, huwag mag-away dito, Ronel, ha? Okay, si Gia, uh, huwag kang magagalit, Gia, kasi kakparita, kaibigan ko rin si Lila Dila. Mas, mas gusto ko siya na mailigtas dito sa kasong druga na to. Kaya hindi naman bawal pong umibig. Ganoon na kasimple. So, magandang gabi po. Magandang umaga po sa lahat. At tayo matutulog na muna sa Pilipinas. At mag-20 minutes na. At uh, sana ay tulungan mo kami na ipagdasal at patuloy ang buhay natin. At isasampa na mo namin mamaya yung tinatawag na motion para i na ng piskal na ibasura na lang to at wala yung tinatawag na motion for inhibition ni Major Banta, ni ano ni Bantag at saka ni Zolweta. Halata naman na binababoy na lang nila ang proseso o sa grado na due process sa Pilipinas. Binigbigyan sila kahit na sabihin pa natin na walang laman ng kanilang inhibition. Kaya kami ay nag-isip mag nag kami, magsasampa kami ng uh, tinatawag na obstruction of justice kasi kahit anong klase pang pang ano pang uh, interbid pag, pag, delay pag antala, ay obstruction of justice na yon so uh, dito na po tayo at ako ay nagkikisap sa inyo matulog na po tayo at ito po ang ating <clears throat> programa ang katotohanan so pag ginagkwento po tayo katotohanan hindi pa tayo nagbabanggit ng political color na pabanggit lang tayo ng katotohanan lamang ha so nice schooling ulit ulit eh, supportan nyo ako pagdasal nyo ako na walang mangyari sa akin at kasunod nun ay supportan nyo ako na may ipaibuyog natin ang tinatawag na ano na jury system na sa jury system tao mismo maghusga hindi lang yung judge hindi lang yung huwis so kung tao ang maghusga pagkatao na dito kagay sa Amerika, ang tao na gusto ka, na ginagumagawang piskal at decision kakasuhan si tinatawag dito, si si Kibuloy, isa pang loko ito. Eh, nagreklamo ng rape yung tatlong babae. So, binigyan ng due So, binigyan, pinag, inusisa ng tinatawag na jury, grand jury sa Amerika at naglabas ng warrant uh, arrest. At ngayon wanted na si Kibuloy sa Amerika at saka sa Federal Bureau of Investigation. Mangandang umaga po! DJ, Gerald, Kitalik Bantag, Ricardo, Soriano, Zolveta, mga boy delay kayo, kusing delis.